Uy nakakuha tayo ng Recharger guys So Habang tayo ay nagkakra So ayan no uh, Guys so tomorrow Meron tayong uh, Bagong update Galing kay uh, Night Pros, which is uh, May 21. Pag-usapan lang natin guys yung mga importante no, yung mga mahalagang update para bukas. So ang number one na uh, update natin diyan ay ang um, etong ating mga event no. So unang-una diyan ay etong daily quest, double contribution. So, lahat ng contribution natin, guys, ay magiging doble. So, maganda to para sa mga nagahabol ng skill galing contribution points. So, gawin nyo palagi yan, guys. No? So, yung Avilius, napakalaki ng bigay. Level 51 uh, hanggang level 55 yan. Yung mga monsters doon. No? So, yung mga dailies natin doon. So, Avilius. And then yung next naman natin guys ay itong uh Celano. So medyo may kataasan yung ating mga uh, levels dito no. So kung meron kayong mga uh, kagild na kaya na yung uh, level 56 pataas, mas maganda kung sumabay na kayo guys para masulit natin yung event. Okay? So ayan guys, uh, tipirin niyo yung inyong mga uh, daily completion limit, no? So dito 'yan. So ayan guys, so may maximum lang tayo na 30 na quests per day. So mas okay kung unahin ninyo yung matataas na level bago yung mga lower level na mga uh, daily quest, no? So ayan guys, so number 1 'yan. And then next natin itong dungeon event. So sa dungeon event guys, meron tayong uh, so land of prosperity to, no? Additional alluvial gold pouch, yung uh, drop rate pinataas nila, pati yung mga morion, at saka yung gold. So ayan guys, sa mga naghahabol ng gold dyan, ito na yung chance natin, no? So kahit ako, Naghahabol din ako ng gold natin para sa ating 9M skill so dalawa pa lang yung meron ako so I i think uh, magiging sulit to para sa lahat no okay so that's the dungeon event etong mission completion event ay nagagawa naman natin weekly so kailangan lang natin umattend ng guild dungeon guys so defeat the boss once and then defeat the boss twice so kailangan yung pangalawang boss ay matapos niyo okay and then yung iba naman dito ay ginagawa natin dailies Alright? So, itong next na... Uh, so, itong dismantle gear na rare, guys. Kahit hindi nyo nagawin to kasi ang pangit naman ng mga bigay nila. So, hindi na advisable na gawin yan. No? Tsaka, mahal kaya ng, ano, ng mga rare gears. Mahirap makabuo at mahirap makapulot ng rare items. Tapos, i-dismantle mo lang. I don't... Uh, hindi recommended yung pagdi-dismantle ng rare gears no. So, kung ako makakapulot man ako ng rare item na uh night cross lang, pwede kong ibenta na lang sa market para magka-diamonds tayo para makapag-collection tayo. Okay, so next naman natin guys ay yung gear dismantling event. So, katulad nung kanina ng mission completion event, uh, rare item din yung kailangan natin i-dismantle dito. No? So, hindi na advisable to sa ating mga free-to-play lang. Alright? And then, next natin, uh, guild order event guys. So, ito na yon Binalik nila yung ating guild order event. So, dito naman sa guild order event, uh, tulad ng dati, Meron tayong makukuhang uh, 500 na guild coin every uh, every time na matatapos natin yung uh, guild order no. So kung meron kayong guild order message gamitin niyo na 'yon guys. Meron na akong naipon na walof sa storage. So dito ko na gagamitin 'yon kasi every time na sa submit kanyan ay 500 points. So kung five times a day yan, dito pa lang sa guild order, maliban sa ibang ginagawa mo, like yung mga donate, check-in, tapos yung pasa ng mga, ma uh, mga black ink, mga crow quill. So, yun guys. Malaking tulong yan. So, hindi lang 2,500 yung makukuha nyo per day dito sa event order na to. Okay? Tapos, uh, mura lang yung ano nyan guys, yung reset no, or yung pag roll mo ng ano, pag hindi mo nahanap yung 99 na uh, monsters lang yung papatayin. Mura lang yung pag roll ng uh, mga guild order. Okay? Yun lang guys. Enjoy the game and uh, don't forget to like and subscribe.